mga buddy? This is your buddy on your screen again and welcome back to my YouTube channel. For today's video mga buddy is we're going to make a random video na naman. Ipapakita ko sa inyo yung mga taong mga puyat dito, no? Kasi maraming puyat dito at ipapakita ko yung mga mukha nila kapag bagong gising. Ganito pa yung mga bagong gising nila. So kasi yung makita, stay tuned and pasok intro. At sa'yo na nga mga buddy, ito na po yung master. So dapat yung master natin yung una ipakita. Lester Capuno. Kuya Roy, kakagising lang Hey, yan. good morning. Yo, di ba? Kakaiba. Amazing, right? Blooming lang yung Kuya Roy, bisag bago pang mata. Ayos ka! Saod ka na yung ano, Saan? no, Dabi? Ay, alam mo ba na? Guru brother to. Bakit? Pakita to Guru brother. Tago. Lo, grabe. Kahit magsama-sama pa kayo, hindi nyo ako kaya. Pila naman ako percent? Ilang porsyentong lakas? 50%. Ito, mga ano pa to, mga 50 na na. Tapos, 50, 100. dapat mo gawas kuan ugat. Ay, ganun. Kasi ugat nga sa ubos. Tapos si Kuya Roy, kakagising lang, pero grabe yung... Kumain ka na ba? Bantog day Kuya Roy, if magamit yung skincare, may nga na, siguro ang ako ang... Kumain ka na ba? Siyempre, ang sarap ng ulam natin ngayon. Pinakita mo ba sa ulam natin? Hindi ko to sila pinakita kasi baka maglaway. Ang ulam namin is guys. alimango. Alimango to Kuya Teo. Mm. Kung sa English siya, alimango. Ano yung English Mud na crab. alimango? Mud crab guys, ang sarap. Galit na crab. Mud or putik MUD. Ano sa man yun? Putik. Mud MUD. Oh, man. Mud crab, ang sarap. Yari, tudloy ko ba? Ano ba? Kasi ano kasi, nag-stop ako sa skincare. Oo. Kasi nagkabugas ako ay nagkatigyawat ako ng mga maliliit eh. Natakot ako. Tapos? I was so worried like baka tigyawatin na ako kasi. Forever? Oo kasi, di ba sabi mo sa akin si Kuya Just noon nagkatigyawat imbis fresh yung ano niya. Oo. Kasi niya. Patayin mo lang yan. Lagyan mo lang yan ng ano, acne pro. Wala na. There's... Ito, may dalawang tigyawat dito tapos Patayin mo lang yan. dito. Patayin mo pimples. Pero ano, konti lang naman yung tigyawat ko, di ba? Pero si Kuya Roy, grabe talaga. Kahit bagong gising, God! kahit bagong gising si Kuya Roy, napaka-fresh. Si Kuya Teo kanina pati. Oh, baka Pero one- kahit one kanina, na fresh din naman lang yung mukha ko kahit kanina, bagong yan. gising. Okay. Tapos ito yung tanim namin. Ano yan? Sayote. Sayo kuya. Sa akin kuya. Sayote. Sayote, sa akin kuya. Sayote. Tapos ito yung kamatis na ganun kalaki. Asan? Ito? Ito. Yan o. Yun, tumubo na. Baka ano yan, uludin. Huwag naman, grabe. Uudin. Uludin. Ulud. Uy, Kuya Teo, tanawa ba sama? Grabe kuya. Tingnan mo, tingnan mo. Grabe ka fresh kay glaway. Kaya pala sinasabi niya ano guys, kaya pala sinasabi niya na fresh si Roy para sabihin din na fresh siya. Patingin na fresh. Grabe yung mukha mo eh. Tingnan mo nga. Nawala yung ano mo dito. Black mark. Yung marka mo dito. Promise, walang joke. Oh, di ba? Mm. Baka! Clear skin ako! Si Japet, mga buddy, di pa yun gising. Ito, kakagising lang yan. Nangilamos ako guys. Yung morning niya is mga ano na oras. 1:55 na ngayon. Yan yung good morning nila. Good morning, guys. So si Apet dito natutulog pa, tingnan natin. At... Oh, nag-vlog ni Snake kanina. Narinig kita eh. Lag pa yung ano, lock pa yung pultahan. Naka-lock pa. Nag-jowa challenge pa ni Snake pero gi-friend zone ko. So guys, ayun na nga, napakaganda ng araw natin ngayon kasi nakatulog tayo ng 8 hours. Amazing, right? 8 hours yung tulog ko kasi maaga ako natulog kagabi. Mga 12. Napakaaga na ng 12 dito eh. 12 PM ako natulog at sila mga ano na to natulog, mga 3. No, 3 na kayo natulog. Ako? You? Anong oras? Mga 1. 1, almost 2. So ayun, ako yung pinakamaaga natulog kagabi, 12 PM. Napakaaga pa ng 12 dito. At kumustahin naman natin to Subaru natin dito. Kasi hindi na matagal na itong hindi nakatakbo eh.
I miss you, Subaru. I miss your aircon. I miss you everything forevermore. Ay, nako. Kumusta kayo mga manok? Are you okay there? Okay? Sa dapat harmony ha. Harmony. 1, 2, 3, go. Nice one, nice one, nice one. Amazing. Di pa sila na training, content training pa to at kaya na nilang kumanta ha. Balik tayo sa loob. Amazing. Naghimo sa balay? Hi Lex, welcome to my vlog. Hi Lex, welcome to my guys. Hello. Mga kata. Ikaw na ba? Sana mga buddy, papakita ko na sa inyo yung ulam talaga namin na pinagmamalaki ni Kuya Roy. At ito po yun mga buddy. Diyos ko, napakalaki, murag damang. Parang gagamba. Ano to? Mud crab. Alimango. Ito yung ano o yung paak guys. Si Tagalog. Ito yung sipit. Grabe, napakalaki. Napaka-amazing, napaka-yummy. O di ba? Sabi ko sa inyo eh, masarap yan eh. Pati yung kumakain. Lo, chicken. Lalo na yung nagluto. Ito yung Lalo na yung nagluto. ito yung master chef natin eh. Chef. Chef pala chef. Lalo na yung nagbigay, mas masarap yun. Oh, sino nagbigay? Si Babe Big Bro. Big Big Bro. Babe Big Bro. Thank you Big Bro. I love you palagi. At si Kuya Roy ay na nga. Ay, wag ka na maghilamos Kuya Roy, lalo kang magiging presko niyan. Fresh na kasi body ay. Sobrang fresh na yung body guys. So ayan, oh, di ba? Kay body guys. Oh, idol ko si Buddy guys, kasi kulay ng shirt, tas gusto ko sundin yung buhok ni Buddy. Scammer. Ano ba yung buhok ni Buddy guys? Ito yan, pikas-pikas. Tunga-tunga ba? Hindi ko alam paano yun. Hindi yan pwede sa'yo. Kulang pa yung... You need to grow more. You need to grow your hair more pala. Shape ko guys, para yung body guys. Ano pa lang to, 2 days pa lang to, pero sobrang haba na. Pas lagyan mo tuwin yung bulbul. Ay, bulbul bungot guys. Si Snake, cool. May guntag, cool. Cool. Snake, blooming lang ka ni Snake. Bisag kakagising mo lang. Ka-blooming ba ni among baby girl, oy? Road to ang kuliti na raman. Sige, magugulap. Paangkol ba? Huwag kang magpaangkol, ha? Bibira ka forever. Bahala ka dyan, sabot ka, wa iya pa na si Kigay. Gisapot pa niya mong baby. Wala, naka-blue pala tayo, ano? Ayun na lang, dalawa bagay man daw. Ikaw may ang first love, Kuya Ray. Ikaw may ang forever. You are the forevermore. Okay, church boy toy mo ka. You are just the dream! Ano ka, boy toy? Ikaw yung papalipas oras niya. Boy toy, boy toy, ikaw na mistake, boy toy. Boy toy snake na. Nakadepende sa isang lalaki. Ako na ibahala niya mo. So ako kang kuanon, ako kang isidus. Ako sa inyo si Sidus. Ay, sidus dira kay diri anak ka sa akin galang ha. Ako man kay mong kuan. Ako yung baby boy mo ha. Ngayon. Oh. Abot ang lagi, oy, sige maggunon ng Christian, eh. Hello, Christian gud yo hoy. Christian nga taga Sagbayan. So na shoutout kay Christian nga taga Sagbayan. Snake is swimming. Dara oh. Uy, unit sama. So hihintay na lang natin si Japit na magising kasi siya na lang ang hindi nagising dito. Before ending this vlog, gusto ko makita yung si Japit na nakagising na. Tingnan nyo kung, ay, tatamak na pagkugtae ba? Anong kailangan kong gawin? Ipapakita ko sa inyo kung anong oras talaga si Japit gumigising ha. Kasi siya yung morning person kasi namin si Japit dito. Kaya siya tinawag na morning person kasi morning siya natutulog. So hintay-hintayin na natin mga alas 3 siguro. Sure ko mga alas 3 ng hapon gigising na yun. So wait lang kayo ng konti. Zero speed. 8 a.m. It's already 2:52.
And Apit is awake. Good morning, Pit. Good Good morning. morning. Ito yung mga morning person. Morning person to. Ito yung tinatawag na morning person kasi morning na to natutulog. Ano ka na? Vlog with Ganing morning person vlog. Ah. It's all about yourself. It's a prank. Outro naman good day. So ayun na mga buddy, that was the end of our vlog because Japet is already awake pero parang hindi siya natulog galing no. Ay parang hindi siya galing natulog. Like presko na presko lang. Good morning Japet. It's already 3 PM in the afternoon and that was her morning, his day, his morning. That was his morning. And that was the end of our vlog. At nakita niyo na si Japet. Ayun, pang-click ano to, pang thumbnail si Japet, di ba? Thumbnail kay lakas mo si Japet sa ano, sa mga viewers. So ayun mga buddy, that was the end of our vlog. And thank you so much for watching. This is a random vlog. So don't forget to like. And I'm the pinakagwapo. Ay, sorry. Master ba ka? Don't forget to like, Share. comment, Subscribe. and click the notification bell for more uploads mga buddy. So thank you so much. Thank you. This is Nathan Yuloan. Japet. Boss. And Hoy, medyo maldito. Saktan ko. And ang pinakagwapo, Boy Tiu-Tiu. and thank you so much. Kita dito ka pukuhan. Peace out. Yo baby. Hoy, guys! Wee!